Hi guys, welcome to my channel. Ayan, punta na tayo sa activities. Guys, if you want to join their activities, you need to sign a waiver. Tali na ako, sir. Sige po kayo dito. Wala nang pong high blood. Wala po. Buntis. Healthy. Healthy. Anak talaga na yung cellphone. Naka na yung cellphone. Dali. Mamaya ka na pumasok. Magmo-moment muna daw siya. 1, 2, 3, go. Taas ka may bakla. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 100. 2, 3, go. Okay na, pasok ka na. Thank you po. Guys, all activities here in Hinulugang Taktak are free, but the available activities for today is spider web and canopy walk only. Ay, sila ma'am. Hindi mo ko narinig? Ano ba yun? Abi ka elevator? Ano na pa? Hindi. Mali. Bakit? Guys, safety reminder, you must be 14 years old and above. Follow the dress code policy, wearing dress or skirts, sandals, doll shoes, high heels, Crocs and bicycle shoes. Mama ko muna. Para may tumaw sa stage. Sorry na! Ha? Niyuyog-yog niya ako! Isa pa. Isa pa. Okay. Picture ako na dito man. Para sa aming Facebook page. Sa inyo. Opo. Sa cellphone ko wala eh. Okay. Uy! Ito po. Ang dali. 1, 2, 3. Thank you po. Kuya! Kuya! Anong Facebook page nyo? Safety Instructor. Safety Instructor. Opo, ito ma'am. Guys, follow their Facebook page, Safety Instructor HTNAP, for more updates. Kamusta po kayo? Ay, ko. May gabi, mga British. Pinabahan. Uy, British. British accent? Hindi, British na yun. Saan? West? Nakakulit sa ito. Sige, ano mo na. Yan. Thank you po. Tapos, ma'am, pilat po muna kami. Po? Feedback ko, yung mahabang papel.
Hindi ko matinatay. Ano ko isip mo, nawata-away ka kagagabi. Huwag ka lang parang gamot. Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe my channel.